Good morning and welcome muli sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa. Ngayong araw po ng Thursday, meron pa rin tayong binabantayan na dalawang weather system or dalawang low pressure area. Yung isa po na nasa loob ng ating part, ito yung binabantayan natin for the past few days. Kaninang alas 4 po ng umaga ay nasa vicinity ito ng bayan ng Coron sa Palawan. Samantalang isa naman natin binabantayan na panibagong low pressure area ay nasa layong around 790 kilometers east-southeast ng General Santos City, South Cotabato. At base po sa ating analysis, ay mababa naman ang tsansa na maging isang bagyo for the next 24 hours ang dalawang low pressure area. Subalit, magdadala po ito ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Southern Luzon at maging dito rin po sa Southeastern Mindanao. On the other hand, meron pa rin po tayong Northeast Monsoon at hindi na lamang dito sa may extreme Northern Luzon, buong Northern Luzon ay apektado na po ng amihan. And for the next few days, ay asahan pa rin natin ang paglamig or paglakas pa ng hanging amihan, which means sa mga araw po ng simbang gabi ay mas magiging malamig po ang ating madaling araw. Silipin muna natin for the next 24 hours ang magiging weather for Luzon. Mapapansin po natin, maulap na kalangitan ng nararanasan dito sa may Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at dito rin po sa Cagayan Valley dahil nga sa Northeast Monsoon or amihan nang magdadala ng maulap na kalangitan na may kasamang may hina lamang ng mga pag-ulan at malamig na temperatura lalo na po sa gabi hanggang madaling araw. Samantala sa mga kababayan po natin dito sa may Central Luzon, ngayon din sa Calabar Zone, Metro Manila, Mimaropa, and Bicol Region, maulap din po ang kalangitan ngayong araw. At posible rin ang light to moderate rains and isolated thunderstorms, lalo na po sa mga kababayan natin sa Mindoro and Northern Palawan, dahil po yan sa naturang low pressure area. Silipin naman natin ang ating magiging temperatura ngayong araw for Luzon. Sa Metro Manila, maaaring umabot pa rin hanggang 30 degrees Celsius lamang ang pinakamainit na temperatura at 25 degrees Celsius naman ang pinakamalamig. Dito naman sa Baguio City, mas malamig pa rin po sa ngayon dahil sa amihan 15 hanggang 24 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, inaasahan 22 hanggang 27 degrees Celsius ang temperatura, habang ngayong araw naman sa Palawan, sa Puerto Princesa, nasa 24 hanggang 32 degrees Celsius ang temperatura. Ngayon, silipin naman natin ang ating magiging weather for Visayas and Mindanao. Kung mapapansin po natin, maulap ang kalangitan sa malaking bahagi ng Western Visayas, lalo na sa Panay Island, at dito rin po sa Negros Island Region and Samar Provinces. Bahagyang epekto po ito ng naturang low pressure area. At dito naman sa natitirang bahagi ng Visayas, particularly Leyte Provinces and Central Visayas, bahagyang maulap at minsan ay magandang panahon ang mararanasan ngayong araw. Possible pa rin na pulupulong may hinang pag-ulan. At dito naman sa Western and Eastern Visayas, light to moderate rains and thunderstorms ang aasahan. Sa mga kababayan naman po natin dito sa may southeastern portion of Mindanao, particularly Davao Region, Soxabgen, and parts of Caraga Region, maulap po ang kalangitan ngayong araw dahil dun sa trough or extension ng low pressure area na nasa labas po ng ating parts. So, asahan po natin ngayong araw, maulap na kalangitan na may kasamang light to moderate rains and thunderstorms. Habang dito naman po sa natitirang bahagi ng Mindanao, bahagyang maulap at minsan ay maaraw na kalangitan at mainit na temperatura lalo na po dito sa may central portion of Mindanao. Possible pa rin ang pulupulong may hinang pag-ulan or pulupulong pagkidlat pagkulog. Silipin naman natin ang ating magiging temperatura for Visayas and Mindanao. Sa Metro Cebu po, maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius ang temperatura. Dito naman sa Iloilo City at sa Metro Davao, 25 to 30 degrees Celsius. And then finally, sa Zamboanga City po, mas lumamig din sa ngayon, katulad dito sa Davao, 24 hanggang 30 degrees Celsius lamang. Ngayon po, meron pa rin tayong gale warning dahil nga unti-unting lumalakas ang amihan. Hindi lang dito sa may extreme Northern Luzon meron tayong gale warning, kundi maging dito na rin sa may baybayin ng Ilocos Region. So asahan po natin, baybayin ng Batanes, pababa ng Calayan, northern coast ng Cagayan, gayon din po sa baybayin ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Meron po mga pag-alon na umaabot doon from 3.4 hanggang 4.5 meters. So ibig sabihin, bawal muna na pumalaot ang ating mga kababayan na nangingisda at yung may maliliit na sasakyang pandagat. Tumako naman po tayo sa ating sunset and sunrise. Si Haring Araw ay lulubog 5:29 ng hapon mamaya at mas late ito nasisikat bukas 6:14 ng umaga. At mula pa rin dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, ako po si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. Happy Thursday po!